So what's up mga lagan? So for today's vlog no. So kuyog na to si John Motolaag page which is ako no. So ako na nag-una mga lagan. So kaning phone na kung gigamit og video is gibutang na nako sa helmet ni John Motovlog. So shout out nimo John Motovlog. So thank you kayo sa pagkuyog nako sa laag diri sa Bohol no. So ako din na mga lagan si John Motovlog kanang naka XRM naka-wear og jersey nga Cebu Eagles Riders Club. So shout out sa Cebu Eagles Riders Club no. So kani mga lagan is gikan tani sa Bungaw Eco Farm. Din karon is padulong ta dito sa Sua Agri-Tourism dito sa may Inabanga mga lagan. So atong giyari mga lagan is kanang mga lugar nga wala pa nato na ari or na atui lugay-lugay naman sa tao ulit. So napupuyog ka ni John Motovlog. So please like and follow sa yung page mga laga no. Naglaras-laras pagkita ng mga laga no. So mura po nakatuod sa Sua lovely place no. So kanang mga lagan is kuan din na mga lagan sa Inabanga, Bohol. So pero dito na sa Sagbayan na pitagion. So ako is ang expect po nako is sa Inabanga. So sa Inabanga sa ko ni U-turn. So ang ending is diri din nagion sa Sagbayan, Bohol. So let's go mga lagan. So kanilang dugan na tawo nakauli sa Bohol mga lagan. Yan ay mga bagong lugar nga nag-open. Mga laganan is wala ko. Padong sa Danau gatungkuan. Tuwa. Palawang buang sige una-una. So tong ina nang gagaw. Ya Sagbayan din nagion. So karon mga lagan is nata sa buong tungbod no. Kuan. So karon is padulong na ta. So mo na yung kuan mga lagan kanindot diri sa Bohol. Mag-rides is mingaw siya. Mingaw ang kalsada, wala yung traffic, di ba? So pero kuan gyapon, ride with care lang gyapon ka no. So nabinag na yung mga ero or mga tawo, mga bata. So imol nga pong kuan nga kuan sa pagdisgrasya. Layo sa disgrasya, di ba? So let's go mga lagan. Tara.